Mapagpalang araw sa iyo, Sir Seth. At sa lahat ng tagapakinig ng mga kwento ni Thelmo. Kagaya ng iba ay may karanasan din ako tungkol sa nilalang na kung tawagin nila'y aswang. Binata pa lamang ako nang nangyari ang karanasan ko na ito. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalan na Alan. Nangungupahan ako sa isang barangay sa Concepcion, Iloilo. Ito ang lugar kung saan ako nakadestino bilang isang kolektor ng isang lending company. May kalayuan sa bayan ang inuupahan naming bahay. Maraming puno, halaman at iba't ibang halamang gubat ang aking dinadaanan bago makarating sa kalsada kung saan kami sumasakay, papunta sa bayan. Kulang-kulang isang taon ang lumipas nang may nakilala kong isang dalaga na nagtatrabaho bilang isang waitress sa bayan kung saan ako madalas kumakain. Tawagin na lamang natin ito sa pangalang Tina. Inabot ng buwan ang panliligaw ko sa kanya bago niya ako sinagot. Nung naging kami na, nagpa siya kaming magsama na sa iisang bubong. Makalipas ang ilang buwan naming magkasintahan. Isa pa sa dahilan namin noon na may kamahalan ng mangupahan sa bayan para sa maliit naming sahod. Total, isang sakay lang naman papuntang bayan. Hindi mahal ang pamasahe. Kung kaya't nakakatipid kami. Madalas ay magkasama kami ni Tina na pumupunta sa bayan. Kailangan ko kasi mag-report muna sa opisina namin bago ako pumunta sa barangay kung saan ako nakadestino. Isang araw walang pasok si Tina sa trabaho. Kung kaya't inakala ko na hindi siya aalis ng bahay. Pero nang paalis na ako, nagwika siya ng, "Ga, hintayin mo ako. Pupunta ako sa bayan. Kailangan kong mamili ng kagamitan natin dito sa bahay." Hinintay ko ito sa labas ng pintuan. Habang naglalakad ay napagkwentuhan namin ang tungkol sa bahay na inuupahan namin. Tinanong ako ni Tina kung wala ba akong nararamdaman sa bahay na ito. Sabi ko wala naman. Tinanong ko siya kung bakit nun. Sinabi niya sa akin na may nararamdaman daw siyang kakaiba nung isang gabi nang mas nauna siyang makauwi sa bahay kaysa sa akin. Ayon sa kanya, bigla na lamang may umihip na malamig na hangin. Narinig niya rin ang hagik-hik ng isang matandang babae. Hindi niya na lamang umano pinansin ito noong katagalan. Baka mga nag-uusap ng mga matanda sa kabilang bahay ang naririnig niyang nagtatawanan nun. Sinabihan ko naman si Tina na huwag siyang mag-alala dahil magtatanong-tanong ako sa lugar namin. Tatanungin ko ang mga residente doon kung may alam ba silang usap-usapan na mayroong kakaiba sa lugar. Dahil sa sinabi ko sa kanya ay nakita ko na bahagyang nawala ang agam-agam sa itsura ni Tina. Nang makarating na kami sa bayan, ay diretso na si Tina sa lugar na pagbibilhan niya ng mga gamit namin sa bahay. Ako naman ay humalik na lamang sa noon niya at pumunta na rin ako sa opisina na pinagtatrabahuhan ko. Sinabihan ko na lamang si Tina na tawagan niya na lamang ako kapag maaga siya makatapos sa pamimili. Nang sa ganun ay sabay na kami sa pagsakay ng tricycle, pabalik sa inuupahan namin. Malapit lamang kasi doon ang pwesto kung saan hinihintay ko ang mga tao na magbayad ng kanilang bayaran tuwing Biyernes. Pero hindi na kami magkasabay sa pag-uwi ni Tina dahil nagpatawag ng pagpupulong ang aming manager. Pinauna ko na lamang si Tina sa pag-uwi. Nasa 4:00 na ng hapon nang natapos ako sa aking gawain. Kasama na rin ang paniningil at pagririmit ng pera na nakolekta ko sa opisina. Mula sa kalsada ay nasa 3 minuto pa ang kailangan kong lakarin pauwi sa bahay na aming inuupahan nun. Habang naglalakad, may nakasalubong akong isang matanda. Unang beses kong nasilayan ng matanda na ito sa lugar. May kapayatan ito at nakatali ng pusod ang kanyang mahabang buhok na halos kulay puti ng bawat hibla. Hindi ko alam kung bakit sa unang pagsilay ko pa lamang sa matandang ito. Para bang nakaramdam ako ng takot na hindi ko maintindihan. Mas lalo pang tumindi ang takot ko nang umisi ito sa akin na para bang nakakaloko.
Parang may nais itong ipahiwatig na hindi ko naman alam kung ano. Magandang araw, Manang. Taga dito din ho ba kayo? Magalang na tanong ko sa matanda nun. Pero sa halip na sumagot ng tama ay ngumisi lamang ang ginawa nito. Manang Bidang, nandito na naman kayo. Saan kayo galing? Wika ng isa sa kapitbahay namin na hindi ko namalayan na nakasunod na pala sa likod ko. Nang nakita ng matanda ang kapitbahay namin na si Manong Crisanto, nawala ang malapad nitong pagngisi. Napalitan ito ng seryosong muka at matalim na mga titig kay Manong Crisanto. Ilang sandali pa ay sumagot din ito sa Ginoo ng, "Diyan lang, may pinuntahan lang." Kasunod nito ay ang mabilis nitong paglalakad palayo sa amin. Dito ay tinanong ko ang aming kapitbahay kung kilala niya ang matanda. Ayon sa kanya, kilalang kilala. Nakatira ang babaeng ito sa kabilang baryo at pumupunta lamang ito sa baryo kung saan kami nakatira kapag may natitipuhan umano. Hindi ko alam kung anong ibig sabihin ni Manong Crisanto nung sinambit niya ang mga katagang natitipuhan. Ilang sandali pa ay tinanong ako ni Manong Crisanto kung naniniwala ba ako sa mga aswang. Tumango ako sa kanya. Kahit kasi hindi pa ako nakakakita ng ganon, ay madalas ko na yung naririnig simula pagkabata, kung kaya't naniniwala ako pagdating sa mga ganong nilalang. Nang nalaman ni Manong Crisanto na naniniwala ako ay pinagsabihan niya akong maging mapanuri sa paligid ko. Bantayan ko na rin umano ang asawa ko. Dahil ayon sa kanya ay hindi ligtas ang kapaligiran kapag nagpakita ang babae na tinawag niya sa pangalang Bidang. Marahil ay may buntis na naman sa lugar namin kung kaya't pumupunta ng muli ang matanda sa lugar. Nang sinabi ni Manong Crisanto ay nasagot ang mga tanong ko tungkol sa pagkatao ng matanda. Hindi naman nagtagal pa ang pag-uusap namin ni Manong Crisanto gawa ng nakarating na ako sa bahay. Nadatnan ko ang asawa ko na nasa bakuran. Abala ito sa pagsisiga ng mga nawalis niyang dahon. Saglit pang nagpaalam si Manong Crisanto kay Tina nang nakita din siya nito. Ito ang unang linggo na magkasama kami ni Tina sa iisang bubong. Natuwa ako dahil nagkaroon ng buhay ang bakuran. Kagad akong pumasok sa bahay para magpalit ng damit. Pagkatapos kong magpalit ng damit ay kaagad din namang lumabas para matulungan ko si Tina sa ginagawa niya. Habang nagsasalansa ng mga paso ng bulaklak na bagong tanim ni Tina, nilapitan kami ng isa sa aming kapitbahay na si Manong Didoy. Saglit ako nitong kinausap. Pinakilala ko naman sa kanya ang asawa ko. Tumango naman si Manong Didoy. Pinuri si Tina at sinabihan niya pa ako na swerte ako sa asawa dahil maganda. Ngumiti naman ako bilang pagsang-ayon sa sinabi ng aming kapitbahay. Walang ano-ano. Tinanong niya ako kung hindi pa ba pumupunta ang pang-ayari ng bahay na aming inuupahan. Isang beses ko lang na nakita ang may-ari ng bahay na tumanong. Ang pamangkin niya lang kasi ang pumupunta dito para maningil ng upa eh. Maayos na sagot ko kay Manong Didoy. Tumango naman ito at nagwika na mag-ingat kami at maging mapagmatyag. Sinabi din ito sa amin na walang nagtatagal na umuupa sa bahay. Napakunot ang noo ko habang nagtatanong kay Manong Didoy kung bakit. Pero wala naman itong maisagot sa tanong ko na para bang may kinatatakutan o hindi kaya may pinagtatakpan. Magsasalita na sana ito nang tinawag na ito ng kanyang asawa. Kung kaya't hindi na naituloy ni Manong Didoy ang kanyang sasabihin. Habang kami naman ni Tina ay naisipan na rin pumasok sa bahay para maganda ng aming hapunan. At dahil nakapagluto na si Tina ng aming ulam, ininit na lamang namin ito at nagsaing. Habang kumakain kami ay may narinig kaming sasakyan na huminto sa kanang bahagi naming kapitbahay. Walang nakatira sa bahay na ito. At sa pagkakaalam ko ay pinapaupahan din yun ng may-ari sa kung sino ang gustong umupa. May bago yata tayong kapitbahay. Wika ko kay Tina. Habang binababa ang jalousie ng bintana na nakasentro sa bakuran ng isa pa naming kapitbahay nun. Nakita ko na mula sa kalsada ay may naghahakot na mga gamit papasok sa bahay.
Nakita ko na mag-asawa ang bagong nangupahan sa kabilang bahay. Buntis pa yung babae dahil nakita kong maumbok ang kanyang tiyan at nakasuot ito ng bestida. Hindi nagtagal ay sinarado ko na rin ang bintana. Paglingon ko kay Tina ay nakita ko ang kanyang pag-aalala. Kung kaya't napatanong ako sa kanya kung ano ang nangyari. Ayon kay Tina, natatakot siya para sa buntis. Sinabi niya sa akin na paano kung totoo nga na may aswang sa baryo na tinitira namin. Paano na ang bagong lipat naming kapitbahay? Dahil sa sinabi ni Tina ay napaisip din ako. Sinabihan ko na lamang siya na huwag masyadong mag-isip ng kung ano-ano. Muli na lamang kaming bumalik sa pagkain. At nang natapos na kaming kumain ay agad naman naming niligpit ang mga gamit namin sa pagluluto. At ang aming pinagkainan. Kagad na rin kaming naglinis ng katawan at pumasok na sa aming silid para magpahinga. Dahil sa pagod sa maghapong trabaho ay kaagad naman kaming nakatulog noon. Sa kalaliman ng gabi ay nagising ako sa pamamagitan ng mga tapik ni Tina. Ayon sa kanya, may naririnig siyang nakakatakot na huni ng hayop. Dahil sa kanyang sinabi ay ipinulat ko naman ang aking mata para pakinggan ang mga huni sa paligid. Doon ay narinig ko ang huni ng magkahalong pag-angil ng hayop na para bang mga pag-angil ng aso. Pero hindi lang mga angil ang aming naririnig. Nakakarinig din kami ng matinis na pagtawa. Hindi namin masabi kung boses ba ng babae o boses ng lalaki ang mga pagtawa na naririnig namin noon. Umakma akong tatayo dahil gusto ko sanang lumabas para tingnan kung anong nilalang ang gumagawa ng nasabing ingay. Pero hindi naman ako pinapayagan ni Tina. Ayon sa kanya ay makiramdam lamang umano kami. Total naman, hindi lumalapit ang anumang nilalang sa bahay. Marahil ay ang buntis ang punteriya ng aswang. Napakamot na lamang ako sa batok sa ginawa ni Tina at para naman makabawi. Alam niyo na, sinabayan namin ang mga angil at ungol ng mga hayop sa labas. Pagkatapos namin ni Tina ay tahimik na rin sa labas noon. Biniro ko pa siya na inutusan niya mag-ingay ang mga hayop sa labas para may lason ito na gisingin ako sa mahimbing na pagtulog. Pero sa halip na sumagot ay pinong kurot ang ginanti sa akin ni Tina. Habang bumubulong na hindi ako nakikinig. Sinabihan ko siya na wag nang pansinin ang nangyari sa labas dahil kailangan na naming matulog. May trabaho kami kinabukasan kung kaya't kailangan naming magpahinga noon. Niyakap ko na ang asawa ko nang sa ganon ay makatulog na rin ito. Kinabukasan, maaga pa kaming nagising dahil kailangan naming gumayak na para pumasok sa trabaho. Maayos naman kaming nakapaggayak at sabay na rin kami ni Tina sa pagpasok. Sa pagkalabas namin sa bahay ay nakita ko ang isang lalaki at ang babaeng buntis na abala sa paglilinis sa paligid ng bahay. Sa tingin ko mag-asawa silang dalawa. Lumingon ito sa kinatatayuan ko kung kaya't napangiti ako sa kanila. Nakita ko naman na nagalinlangan ng babae pero yung lalaki lumapit sa akin. Nagtanong kung matagal na ba ako nakatira sa lugar. Opo, mahigit 1 taon na ako nakatira. Nangungupahan lang din kami ng asawa ko. Maayos na sagot ko sa tanong ng lalaki noon. Pero ang hindi ko inaasahan ay ang tanungin niya ako kung naniniwala ba ako sa aswang. Tumango naman ako bilang pagtugon sa kanyang tanong. Tama lang naman na lumabas si Tina nang nagwika ang lalaki ng, hindi ba kayo nakakarinig ng kakaibang huni ng hayop sa paligid kagabi? Dahil doon ay halos sabay kaming tumango ni Tina. Sinabi ko sa lalaki na ginising ako ng asawa ko kaya nakarinig kami ng huni ng kakaibang hayop. Dito na nagpakilala sa amin ang lalaki sa pangalang Marcelino. Habang ang asawa niya naman ay si Veronica. Hindi naman na kami nagtagal sa pakikipag-usap sa mag-asawa dahil kailangan na rin naming umalis para pumasok ng trabaho. Sa tingin namin ni Tina, hindi nalalayo ang edad namin sa mag-asawa. Pero maaga lamang ang mga itong nag-asawa at bumuo ng sarili nilang pamilya noon.
Kinahapunan ay nauna naman akong kaysa kay Tina kung kaya't ako na lamang ang nagluto ng aming hapunan at nagdilig sa kanyang mga halaman. Takip silim na nang nakauwi ito. Pansin ko ang pamumutla ng asawa ko. Dali-dali ko siyang nilapitan at tinanong kung anong nangyari. Ayon sa kanya, meron siyang nakasalubong sa daan. Isang matandang babae na may kapayatan. Puro puti na ang buhok ng matanda. Nang isinarawan sa akin ni Tina ang itsura ng matandang ito, nakaramdam ako ng kaba. Tinanong ko si Tina kung nahawakan ba siya ng matanda. Muntik na umano. Mabuti na lamang at may dumaan na naglalako ng balot. Sinigawan daw ito ng mama kaya hindi ito nahawakan. Ayon kay Tina, nakakaibang kilabot ang naramdaman niya nang nilapitan siya ng matanda noon. Mula noon ay napag-usapan namin na kapag umaalis kami sa bahay, ugaliin namin magdala ng bawang o hindi kaya luya. Kinagabihan ay muli kaming nakarinig ng hindi kaaya-ayang tunog mula sa labas noon. Narinig ko na nagbukas ng bintana ang kapitbahay namin at may isinaboy sa labas. Kasunod noon ay ang matinis na sigaw na parabang pinagsanib na boses ng tao at boses ng hayop. Humiyaw ito na tila ba nasasaktan sa kung anumang bagay na isinaboy ng aming kapitbahay. Nang nahinto ang paghiyaw ng nilalang ay doon pa lamang ako tuluyang nakatulog. Samantalang si Tina ay tulog na, humihilik pa. Kinabukasan, maaga pa lamang ay nagising ako sa tawag na may-ari ng bahay na aming inuupahan. Nagtataka ako kung bakit siya nagpunta sa bahay gayong nasa tamang petsa naman ako sa pagbabayad ng renta. Ganun pa man ay hindi na lamang ako nagreklamo pa. At kaagad ko na siyang nilabas para kausapin. Hindi naman ito galit. Bagkus ay nakangiti pa ito habang binabati ako. Kamusta kayo dito, iho? May pinuntahan akong kaibigang malapit dito kaya naisipan kong dumaan na muna para kamustahin ang asawa mo. Maamong pagbati sa akin sa may-ari ng inuupahan kong bahay. Tawagin na lamang natin to sa pangalang Moran. Napangiti naman ako sa kanyang tanong. Doon ko lang din naalala na araw pala ng linggo na pareho kaming walang pasok sa trabaho ni Tina. Maayos naman akong sumagot na ayos lang naman kami. Na pareho kaming abala sa trabaho kung kaya't sinusulit namin ang araw ng linggo para magpahinga. Tumangulang si Manong Moran sa sinabi ko. Ilang sandali pang nakalipas ay bumukas ang pintuan ng kabilang bahay. Lumabas doon si Marcelo. Otomatik kong napalingon sa kabilang bahay itong si Manong Moran. Nakita ko pa ang pagliwanag ng mata nito nang lumabas din sa pintuan ng bahay ang buntis at nagpaalam sa kanyang asawa na noon ay may dalang bayong. Sawari ko ay pupuntang lalaki sa bayan para makapamalengke. Animoy na pa ako ang mata ni Manong Moran. Kung hindi ko pa ito tinawag ay hindi pa ako nito napansing muli. Tinanong niya ako kung kailan lumipat ang mag-asawa sa lugar namin. Sinabi ko naman sa kanya na kahapon lang. Ang kaninang maamo niyang mukha na nakangiti ay naging malawak ang pagkakangisi. Hindi ko alam kung siya ba ay nasisiyahan o may nakita itong bagay na nagbukas ng kanyang interes. Ganun pa man ay hindi na siya nagtagal pa sa lugar. Nagpaalam na rin ito na uuwi na. Sabi pa nito ay babalik na lamang ito at magbibisita sa amin kapag may pagkakataon. Tumango naman ako sa sinabi niya at nagpaalam na. Kasunod naman ito ay ang pag-alis ni Manong Roman. Habang ako ay pumasok sa bahay at muling nahiga sa tabi ng aking asawa. Nasa 10:00 na ng umaga nang muli akong nagising. Wala na rin si Tina sa tabi ko. Naririnig ko na siyang nagwawalis na sa labas ng bahay. Lumabas ako ng bahay para puntahan si Tina at matulungan na rin sa kanyang ginagawa. Natuwa pa ako sa asawa ko nang nakita ko siyang nakapaglaban na rin. Kumain ka na baga? Dami mo nang nagawa. Sana ginising mo ako para tulungan kita. Sinagot niya naman ako noon na hindi na niya ako ginising dahil alam niyang bumangon ako kanina.
kaya hinayaan na niya akong makapagpahinga nun. Sinabi niya sa akin na nakapagluto na rin siya ng ulam namin. Dahil doon ay yaya ko naman siyang kumain na muna kami ng almusal. Kaagad namang sumunod sa akin si Tina sa loob ng bahay. Pagkatapos naming kumain ay nagpatulong naman sa akin si Tina na gumawa ng mga plat na pagtataniman namin ng mga gulay. Medyo malaki ang espasyo sa gilid ng bahay. Habang abala kami sa pagbubungkal ng lupa, may nagsidatingan na panauhin ng bagong lipat naming kapitbahay noon. 4 na kalalakihan ng mga ito na sa tingin ko ay batak ang mga katawan sa trabahong mabibigat. Matipuno ang katawan ng mga kalalakihan na masasabi kong kayang-kayang makipaglaban ng harapan kung sakaling may kaaway ang mga ito. Nang nakita ni Tina ang mga lalaki ay napawika siya ng, "Ano yung mga tao na yun, ga? Mga manunugis ba sila ng aswang?" Tanong sa akin ni Tina. Sabi ko hindi ko alam. Malalaman namin mamaya pag tinugis nila yung aswang na pumupunta sa bahay ng mag-asawa. Maya-maya ay tinawag ako ni Marcelo. Kasama niya ang isa sa 4 na lalaking ito. Kaagad naman akong lumapit sa kanila. Hindi man nagpakilala ang lalaki pero nagwika ito na kahit anong marinig namin mamayang gabi, ay wag na wag kaming lumabas ng bahay. Kasunod nito ay ang pag-abot niya sa akin ng isang bagay na nakabalot sa itim na tela na nakakabit sa perdible. Maliit lamang ang bagay na ito na noon ko lamang nakita. Ayon sa lalaki, pangontra daw ito sa mga malaing ginhawa. Pantaboy namang hindi ka nais-nais na mga negatibong enerhiya. Tinanggap ko naman ang binigay na ito ng lalaki at nagpasalamat nun. Kagabi lang namin na pag-usapan ni Tina na bibili ng pangontra pero ngayon ito na, may nagbigay. Tinanong ko pang lalaki kung magkano niya binibenta ang pangontra. Hindi ko yan pinagbibili. Bigay ko lang yan sa inyong mag-asawa dahil alam kong kinakailangan niyo yan. Wika nito. Kasunod nito ay ang pagpasok na nila ni Marcelo sa bahay. Habang ako ay bumalik na sa kinaroroonan ni Tina, ako na mismo ang nagsabit sa binigay na pangontra ng lalaking yon. Tinanong ako ni Tina kung para saan ang ikinabit ko sa kanyang damit kaya sinabi ko sa kanya na bigay yon ng lalaki na pangontra sa nilalang ng dilim, partikular sa aswang. Natuwa si Tina sa binigay sa amin ng lalaki. Pagkatapos naming magbungkal ng bahagi ng lupa na pagtataniman namin ng mga gulay, pumasok na muna kami ni Tina sa bahay. Tirik na rin kasi noon ang araw kung kaya't mas pinili na muna namin ang magpahinga. Nasa 4:00 na ng hapon nang muli naming nabalikan ang aming ginagawa. Nasa 1 oras na lamang ang itinagal namin sa pagtatanim. Kinailangan nang magluto ni Tina ng aming hapunan. Habang ako naman ay nagdilig na sa aming mga pananim noon. Pagkatapos kong gawin ito ay pumasok na ako sa bahay nang sa ganun ay makapaglinis na rin ako ng katawan. Habang nag-aasikaso si Tina sa kusina, tinupi ko ang mga damit ng kanyang nilaban. Tamang-tama lang na natapos ako sa pagtutupi nang natapos din siya sa pagluluto. 7:00 pa lamang ng gabi ay naghahapunan na kaming dalawa. Medyo nagutom kami dahil nga napagod din kami sa maghapon naming ginagawa. Habang nag-uusap, nakarinig kami ng mga pagtikim sa labas ng bahay. Sa wari ko ay ang may-ari ito ng bahay naming inuupahan. Napakunot ako ng noo at nagtataka kung anong ginagawa nito sa labas. Hinawi ko ang kurtina para sana buksan ng bahagyang bintana pero doon ko lamang napansin na isang bahagi pa pala ng jalasin ng bintana ang hindi na isara. Kung kaya't doon ko nakita ang may-ari ng inuupahan namin yon na nakatayo sa bakuran. Ilang sandali pa ay may dumating na babae. Ganoon na lamang ang pagkagulat ko nang napansin ko na ang babaeng dumating ay ang matanda na siyang nakasalubong namin ni Tina sa daan. Narinig ko pa na tinawag ito ng may-ari ng bahay sa pangalang Ate Bidang. Napalingon ako kay Tina na noon nakasilip at nakisilip na rin sa bintana. Pero sa hindi ko malamang dahilan na hindi kami nararamdaman ng dalawang taong yon. Napatingin ako sa pangontra sa aswang na binigay sa amin ng lalaki kanina
Dito ko naisip na marahil ay ito ang bisa ng pangontra na hindi kami nararamdaman ng dalawang tao sa labas noon. Pero nagtataka kami ni Tina sa mga ginagawa ng mga ito. Animoy ipinako ang kanilang paningin sa aming bagong saltang kapitbahay. Naglalaway pa ang dalawa habang nakatitig lamang sa bahay kung saan may buntis. Kitang-kita ko ang bibig nila, Sir Seth. Halos hindi maputol-putol ang laway nito na tuloy-tuloy lamang sa pagtulo. Ganon din ang babae na animoy luluwa ng mga mata habang nakatitig sa kabila. Ilang sandali pa ay nagkatinginan ng dalawa. Saglit pa itong lumingon sa bahay na aming inuupahan pero hindi talaga kami napapansin. O baka naman hindi lang talaga nila natingnan ng bintana kung saan kami naroroon. Pero kahit nagtataka man kami ni Tinay, hindi na lamang kami umimik pa. Ilang saglit pang nakalipas ay halos lumuwa ang mga mata ko nang nakita ko kung paano tumalon si Manong Moran. Nung una ay tumungtong lamang ito sa puno ng santol na namamagitan sa bakuran ng inuupahan naming bahay at sa inuupahan ng mag-asawang Marcelo at Veronica. Maya-maya ay sumunod na rin ang matanda sa pagtalon. Kagaya ni Manong Moran ay dumapo din ang matandang si Bidang sa puno ng santol. Animoy ipinako ang mga mata ko na sumilip lamang sa puno kung saan nananatili ang magkapatid noon. Hanggang sa pinatay na ng aming kapitbayang ilaw sa loob at labas ng kanilang tahanan. Hinila ni Tina ang damit ko at sinenyasan ako na mahiga na at matulog. Sinunod ko naman ang sinabi niya pero kahit nakapikit na mga mata ay nahihirapan akong makatulog noon. Gising na gising pa rin ang diwa ko. Mga bandang 11:00 ng gabi. Doon ako nakarinig ng mga paguni ng hayop na hindi ko maipaliwanag. Nung una ay para bang mga ibon lamang na nagtatawag ng kasamahan. Bagay na hindi naman dapat naririnig sa gabi. Hanggang sa ang maingay na huni ng mga ibon ay napalitan ng tila huni ng pusa na nagtatawag din. Maya-maya'y muli akong nakarinig ng paghuni noon. Pero sa pagkakataong ito ay hindi ang matinis na huni ng pusa ang naririnig ko, kundi parang hiyaw na parang nasasaktan. Kasunod dito ay ang pagkarinig ko nang bigla na lamang may tumalon papunta sa bubong namin. Lumagabog ang bubungan sa kusina. Mabuti na lang at naisarado ko ng maigi ang pintuan doon. At kahit papano ay naayos ko ang mga sira sa kusina na pwedeng madaanan ng hayop para makapasok sa loob ng bahay. Hanggang sa nakarinig ako ng pagkalimbang ng pinto sa kusina pero hindi ko ito pinansin. Dahil natatakot din ako sa isipin na baka si Manong Moran ang kumakalampag ng pinto. Sa mga nakikita ko sa kanila ng kapatid niya, ay doon ko lamang napagtanto na tanging ang aswang lamang ang may kakayahang tumalon mula sa lupa, papunta sa itaas ng puno. Ilang sandali pa ay nakarinig ako ng boses ng tao. Aniboy hinabol nito ang sino mang pumunta sa tirahan namin. Muli kong narinig ang paghiyaw ng hayop. Muli na naman itong tumalon papunta sa bubong. Pero sa wari ko ay hindi na nito nagawa ang makasamba pa. Bigla na lamang may humila sa nilalang paibaba ng bubungang yon. Hanggang sa muli na lamang itong sumigaw ng malakas. Kasunod nito ay ang pagkarinig ko ng pagmamakaawa ng nilalang. Nagkamali ka ng pinagdiskitahan na biktimahin. Sa dinami-dami ng tao dito, asawa ko pa talaga napili mo. Dahil ba bagong salta kami dito sa lugar nyo? Ngayon ang mga bagong saltang tatapos ng pambibiktima nyo dito sa lugar. Mga hayok sa laman. Sabi ni Marcelo sa aswang. Muli akong nakarinig ng paghiyaw ng nasasaktan nun. Hanggang sa ang kaninang paghiyaw ng hayop ay unti-unti nang naging malinaw at naging boses ng babae. Kagaya ng lalaki ay nagmamakaawa din ito sa mga kalalakihan na humuli sa kanila. Pero hindi man lang natinag ang mga kalalakihang yon. Naririnig ko na ang unti-unting paglayo ng mga ito hanggang sa tuluyan nang nawala ang mga boses na kanina ay malinaw kong naririnig. Kinaumagahan kahit puyat pa,
Bumangon ako dahil may pasok na kami ni Tina sa trabaho. Sinabi ko sa kanya ang mga narinig ko kagabi. Naniwala naman ito. Pero sinabihan niya ako na mas mainam pa na wag na lamang naming ipagsabi kung ano man yon. Pagkalabas namin sa bahay ay nakita ko si Marcelo sa kanilang bakuran kasama ang lalaki. Tinanong niya ako kung alam ko ang totoong katauhan ng may-ari ng bahay na aming inuupahan. Sabi ko, kilala ko ang may-ari, si Moran. Maliban doon ay wala na akong alam tungkol sa katangian ng pagkatao nito. Sinabi sa akin ni Marcelo na aswang ang may-hari ng bahay kung saan kami nakatira ni Tina. Pasalamat ka at hindi pa buntis yung asawa mo kaya hindi nila kayo na biktima. Sinabi din ito na tinuluyan na umano nila magkapatid na matagal na nilang hinahanap. Mabuti na lamang at may nakapagsabi sa kanila na sa baryo namin naninirahan ito, kung kaya't sila na mismo ang gumawa ng paraan para mahuli ang mag-asawang yon. Ayon pa sa kanila naligtas ng aming lugar laban sa magkapatid. Halos wala akong maisagot sa sinabi sa akin ni Marcelo. Tanging salamat na lamang ang nasambit ko dito. Simula noon ay hindi ko na nakita pa ang matandang babae. Kahit si Manong Moran, hindi na rin nakapunta pa sa inuupahan naming bahay. Nagpatuloy pa rin ako sa pagbabayad ng upa sa pamangkin ni Manong Moran noon. Pero nang naglaon ay ibinenta na nito sa aming mag-asawa ang lupa't bahay na pinagmamay-ari ng aswang. Dahil sa nagustuhan namin ng lugar at wala na ring badya ng panganib, kung kaya't hindi kami nagdalawang isip na bilhin ang lugar na yon, kung saan kami bumuo ng pamilya na masasabi at matatawag naming amin talaga.